I-zero-zero muna natin to para mas madali natin malaman kung ilan na at kung magkano na nga ba ang nakukonsumo natin na gasolina. Okay, tara na. Tara dito. Ma, sali na kami. Okay, salamat. Errol, Wen. Palabaw natin na. Sundan mo lag. Sige. Okay guys, ngayon titingnan natin yung consumption ng motor natin. Mayroon tayong 300 km na babaybayin mula dito sa Iriga hanggang Quezon City. So sabi dito sa Waze, mayroon tayong 10 hours and 53 minutes na biyahe. Pero siguro wala naman yung pahinga, kaya mahigit dyan ang biyahe natin. Ang oras natin pala ay 2:25 na ng hapon. So sinet up ko na pala tong ano natin, panel natin. Siniro-zero ko lahat para makita natin ilan ba yung magagastos natin na gasolina. Ayan, antabayan na lang natin. Night trip to ngayon, hapon na. So expected na dating natin dun sa Quezon City mga ano na ba, siguro 3 ng madaling araw or alas 2 ng madaling araw. Pamplona na tayo guys. Naka 56 km na tayo ng takbo. Tapos ang consumption ng gasoline niya 42.6 km per liter. Sakto lang. Mabigat naman yung karga natin. Yung top box ko punong-puno yun. Tapos yung U-box may laman din. Tapos may BR pa tayo. Tapos meron pa tayo dito sa unahan, dalawang bag. Libmana na tayo. .3 kilometer na yung takbo natin. 42.6 kilometer per liter pa rin yung ano natin, consumption ng gas. Bago matapos tong video na to, alamin natin kung magkano lahat-lahat yung nagastos natin na gasolina. Ay shit, naulan men. Hanap tayo ng masilungan. Hindi kasi kami pwedeng maulanan dahil ako nagpabentosa pa ako, tapos yung kasama natin nagpahilot yan. Hindi kami pwedeng maulanan. Kain muna tayo, no? Medyo may ano, nagbabadyang ulanin dyan sa dadaanan natin. Nakakain na rin kami. Ay shit, umuulan talaga. Dahan-dahan lang. Oh, bayad ka na. Ikaw magbayad. Ano? Tanungin mo magkano? Hindi ko alam eh. Sakto? Sakto ba? See? Sabi sa'yo. Galing ko magtsamba. 65 sakto. Sakto? Diba? Tsamba? Siguro lagi kang nakain ng ano pa. Kaya alam mo. Tsamba ko lang yun. 5:45 na oh. Sakay ka na. Sakto, 100 km tayo ngayon mula dun sa pinanggalingan natin. 6:04 na. Okay na. Nako, medyo may ano pa, may ulan pa. Dahan-dahan lang tayo. Ay, ay.
Gilid-gilid lang. 106 km na ngayon natakbo namin. At nandito pa rin tayo sa Rolando Handaya Highway. So kahapon kasi sobrang lakas ng ulan, kaya mas minabuti na lang namin mag-check-in dito sa hotel kasi bawal kaming mabasa ng ulan. Nagpahilot pa kasi kami, kaya ayun, tumigil muna kami dito. 3:37 na ng umaga guys. Nag-check out na kami dun sa pinag-check-in na namin. Mahigit 300 km pa din yung dadaanan natin. Papagas na ako kahit ano to, medyo may laman pa kasi kaya ko maalanganin. Meron pa. Gabi ngayon eh. Baka maalanganin tayo. Ano tayo? Premium. Premium triple tank. $207. Kaya? May 7 ka. 7 mayroon. 3 liters. Tatlong litro yun. Tapos 207 yung binayaran natin. So kahapon di na tayo nakapag-vlog nung pag-check-in kasi tinago ko na yung camera ko. Maulan, malakas yung ulan talaga kahapon. Dito pa rin tayo sa Rolando Handaya Highway. May mga part dito na marami pang mga ano, lubak-lubak. Maalon yung daan, kaya dahan-dahan lang tayo. Halos ano lang, di tayo maka 50 kph ng takbo ngayon. Ito medyo traffic kasi yung daan ba naman maalon. Minsan may bumubulaga kasi dito ano, lubak. Gumaka-bypass road na tayo guys. So babaybayin natin tong 46 km na Gumaka-bypass road. Ang oras natin ay 5:40 na ng umaga. Wow. Diyos mabalos. Alay sa Diyos, alay sa bayan. Okay, Cam Norte na to, province of Cam Norte. 176 km na yung natakbo natin lahat-lahat guys. Sabi dito sa Google Map, mayroon pa tayong 6 hours and 41 minutes na biyahe. Wala tong tigilan, pero pag tumigil tayo, mababago yan. Ba, saan ka nakuha ng ipit? Ah, alam ko na. Kinuha mo yun sa kortina dun ah. Tsaka sa side naman. Ako nilalawit ko yung pako. Kasi nangangalay ako. Ngalay ka. Kala ko okay. Kumain muna kami dito para magalmusal, tapos pagpahinga na rin kasi medyo pagod na yung puwet namin kakaupo. Magcha-charge pala ako. 207 na yung tinakbo natin. 207 km. Malayo-layo na. Club hits. Okay. Yun. Trip B, 207 pa rin. 44.3 km per liter yung gas natin. Mas nakakamura talaga pagka ano, pagka long ride. Mas nakakatipid sa gas pala. Gumaka-bypass road pa rin tayo. So ito kinainan namin to nakaraan nung pag-uwi ng Bicol. Diyan din kami kumain. Malapit na tayo sa Mermaid, no? Oh, malapit na. Kung malapit na daw kami dun sa ano, sa Sirenang Bato. Wow, kaya yun, parked. Ginagawa. Ewan ko lang, di ko nakita. Sabi na, ito na yun eh. Nakakasunod na si tropa.
Doon kasi sila sa bayan dumaan. Kami nag-bypass. Ito, Palaguna to, kaya Manila. Sabi ko sa'yo, yan na yun eh. Susunod na yan. Mga nakakasabay kasi namin to eh. Ayan yung mermaid oh. Yan oh. Yan yung mermaid na inaabangan niya. So nakita na. Aakyat na sana kami sa zigzag road. Kaso may 2 bar pa ako natitira. Paakyat kasi yan, kaya gusto ko lang magpasiguro baka mawalan ng gas. Kanina pa kasi 2 bar. Premium? Premium po. Ha. Full tank, premium. $219. 3 litro at kalahati. Aakyat tayo dito sa zigzag road, kung tawagin Bitukang Manok. Okay. Bawal pala dito yung 6 na gulong. Medyo mataas to dito. May mga barikada din dito. Ganda ng barikada nila. Gusto mo tumigil? Gusto mo tumigil dyan? Dali lang. Pero parang Picture lang, di ba? Tingnan natin, depende. Depende sa sitwasyon. damit ko pa. Ikaw, picturean kita. Kukuha ko ng pang thumbnail ko eh. Bakit kailangan full tank ba't tao? Hindi ba kasi magbawa kumbaga maubusan kasi mataas, makonsumo yan. Pag pataas? Oo, makonsumo sa gas. Wala. Naisip ko lang kasi every time na tataas tayo, nagpo-full tank ka. So, akala ko. Tama nga yung hinala ko. Maano sa gas. Oo, pagpataas 265 kilometer na yung natakbo natin. Hindi pa to yung mataas talaga. Dami rin nag-ano talaga dito, bantay oh. Ang presko ng hangin. Go daw, go daw. Sayang. Next time pagdaan ko dito. Ngayon alam ko na hindi ka talaga natin sa taas. Natingin naman ako. Lapit-lapit, hindi nakita. Mahilig ka sumot sa butas na. Try mo kaya ikaw mag-drive. May experience mo rin yan. Oo, magkaalat ako. Ah, sige. Gusto ko ipa-experience sa'yo. Ikaw ang ka. Oo. Hindi mo naman kasi pwedeng biglayin lumiko. Baka madisgrasya ka pa. Sa dami ba naman ang butas dyan sa dinadaanan? Saan ka iilag? Oops.
Minsan kasi akala mo mababa lang, pero malalim pala. Presko ng hangin dito. Ilang minutes kaya ang babaybayin to kapag dito ka dumaan sa ano, itong old zigzag na to hanggang dun sa baba. Okay, pababa na. May mga unggoy dito ah. Yun no. Presko talaga ng hangin dito. Nasa baba na tayo. Nasa baba na. Presko dun sa dinaanan natin. Meron ba tayong 4 hours and 15 minutes na biyahe? 290 km na yung natakbo natin, lahat-lahat. Tapos nakadalawang pagas na tayo. Di naman flat. Pahinga din tayo ng nasa mahigit 30 minutes. Siguro wala na tong ano, stop ng pahinga. Ano lang, gasolina lang. Ganon. 3 hours and 27 minutes na lang naman yung ano natin, yung biyahe natin pag tuloy-tuloy. Daming ano tawag dito? Ano tawag niyan? Rambutan. Daming naman rambutan dito. Grabe mga kurbada dito. Buti na lang ang ganda ng ano, kalsada. Dito na tayo sa Mabitak, Laguna. Daming ano dito, kurbadahan. Windmill. Oh, see. Kaya na yung windmill nila. Halos dito na tayo sa Pililla. Nakikita ko na guys yung ano, yung windmill. Dami ditong liko-liko. See? Oh, parang napakaliwalas dito oh. You know, may lake, Laguna Lake na ata yun.
Yan na yung ano guys, oh, Laguna Lake. Yan. Oh, what happened to you, buddy? Oh, si tropa, men. Nahiga sa kalsada. Grabe daan dito. Naalala ko yung itong lugar na to mismo. Nadaanan namin to ni Boss Jude. Shout out kay Boss Jude. Nagba-vlog yun eh. Kaso yung mga na-record ko dito, in-erase ko rin. Kasi di ako satisfied. Di lang satisfied. Ano, angkas kasi ako noon, parang di ko kasi view lahat. Basta kakaiba. Enjoy the moment lang. Ganon. Ay, mag-overshot pa ako. Grabing sharp curve na yon. Oh, see? Pagpunta namin dito ni Jude, itong motor na to, wala, di pa pwedeng ibiyahe sa highway. Wala pa kasing restro. Mahirap na, baka mahuli, diba? 3 minutes na lang tayo guys, makakarating na tayo sa pupuntahan natin. Ang natakbo natin 439.5 kilometers. So yung last natin na pagpagas doon, bago dumating sa Bitukang Manok, pinultak natin to. Ngayon mayroon pa siyang 2 bar. So napakatipid niya guys. Mamaya alamin natin kung magko-compute natin lahat-lahat kung magkano, kung ilang litro nga ba yung nagastos natin na gasolina. Grabe, hirap dito. Malapit na yung ano natin, uwian natin. Grabe daan dito guys. Talagang maganda dito padaanin. Raptor. Oh shish. Dito tayo. Grabe. Yan, andito na tayo. Tipid nung gasolina niya. 2 beses lang pala magpagasolina. Basta bago umalis ng bahay, full tank na siya. So 2 beses ka lang magpapagas sa loob ng 439 o 440 kilometer. So dito na tayo. Ito punong laman, tas puno pa tong laman, tas ito puno pa. May bag, tas bag pa ulit. Tas itong U-box puno din. So nakarating din tayo sa pupuntahan natin. Grabe, init. Kumusta na kaya yung bahay ko? Oh, may nakatira na dito. 2 bar. Ayan, grabe. Tingnan nyo, 440 kilometer guys. Tapos ang gas consumption niya 44.3 kilometer per liter. So may 2,003 kilometer na yung takbo natin lahat-lahat. Para kang ninja. Ano, pagod? Ang oras natin ay 1:32. Nakakangali sa ano? Sa kamay. Ito na yung nakonsumo natin na gasolina. 440 kilometer divided by 44 kilometer per liter is equals to 10 liter of gas. 10 liter of gas lang yung nakonsumo natin lahat-lahat. Magkano kaya ito? 10 liter times 63 per litro ang price ng gas. So is equals to 630 pesos.